Char. Good morning, mga gang. 9:10 o 9:12 na, and I need to leave in 3 minutes. May may appointment ako sa aking therapist. Third session ko ngayon. Alam niyo naman na mention ko sa vlog ko. I have tennis arm and I have to continue my therapy until medyo maging okay siya. So, we shall see. I hope maging okay talaga. Bakit nagzo-zoom ako? Si Ana nga pala, maagang pinick up ng lolo kasi doon siya sa kanila the whole day, I think. Kasi pag sinama ko si Ana, iiyak yun pag hinilot-hilot ako ng therapist. Kasi she doesn't like it when somebody touches me. So anyways, alis na ako guys, no? So, may dala po ako towel, phone. Tapos, dala rin ako ng tubig kasi mainit. Yung mga chichibureche ko andito. A few moments later. Hello again mga gang. Bahay na ako and then hindi ako nakapag-vlog sa loob no kasi bawal bawal i-vlog yung mga pangyayari doon ba. Alam nyo na. Dito kasi talaga particular po sila sa kanilang privacy, and also pag nasa isang opisina ka or sa tindahan, bawal talaga mag-vlog. So, swerte na lang kung may mga nagva-vlog ba na nakikita natin sa video na hindi sinaway ba. Kasi, na-try ko na din minsan nung nag-vlog ako sa supermarket, nilapitan talaga ako ng staff, tapos sabi sa akin, bawal mag-video. So, I hope maintindihan ng iba, no? Kasi may mga nagko-comment po sa aking vlogs ba na parang yung last vlog ko yata na yung nagluto ako ng Filipino food para sa aking mother-in-law and sa kanya mga friends, and sabi doon hindi ko man lang daw pinakita ang reaction nila, ganun ba. So hindi po ganyan kadali mag-vlog dito lalo na pag involved yung mga tao ba. Ang ang weird naman na parang dala na ako ng vlogging camera. Sabi ko, mag-video ako sa inyo. Tapos ganun, hindi pwede ganyan. So, kailangan ka talaga. You have to ask permission, and if they say no, wala kang magagawa. So, yun talaga. So, hindi ganyan kadali. Anyways, finally, iba ng kulay ng aking, yung parang bandage ko ba. Siya, last time, if you saw the video, blue siya. Ngayon, finally, pink na. Sabi nung therapist ko, I have to wear pink now the whole week para matchy-matchy. So, update guys. Kanina, dun sa therapy, may laser treatment pa rin siya. And according to my therapist, medyo okay na daw. But I still have to be very careful when I move my wrist, my arm, ganun. I really have to be careful. And then, magbabakasyon kasi kami. We leave on Sunday. So, sabi niya, i-rest mo yung arm mo during the vacation, and then after that, after your vacation, kasi hindi man ako mag-work. So, if masakit pa din or if may pressure pa din yung arm mo, tumawag ka sa akin ulit. So, hopefully, fingers crossed, I hope mauging okay. Yan, machi-machi talaga. And tonight, I'm going to Sheila's salon. Magpapa-haircut si Rota and magpa-manicure ako kasi di ako marunong talaga mag-manicure, ganun, pedicure. So, kailangan ko talaga siyang ipalinis kay Sheila, and as you can see, again, time check, mag-alas 12 na. Naglaba na ako ng mga sapatos, and then may second load din ako ng mga mga labahin kasi gusto kong labanan yung gusto kong dalhin sa biyahe namin. And kausap ko din yung kapatid ko. Medyo matagal kami nag-usap. Nag-video call kami. So, yun. 20 minutes na lang at darating si Ruth sa bahay. Di ba malalat siya? Tulugon ko May dumating pala yung na package guys ito. In-order ko siya before sa aming vacation para sa ni Ana sa kanyang iPad kasi gusto kong medyo mas komportable na ba. Tapos i-try ko tong itali sa sa back ng seat ni ni Ruth para di na kailangang hawakan ni Ana ba. Ito na siya. Hindi naman siya ganyan kabigat. So excited ako for. Gusto ko sanang kunin yung may handle dito ba sa dito sa side. So, para pag hinawakan niya, okay lang. Pero, ito naman, maganda yung material.
Tapos ito, oh, nagaganyan-ganyan siya. O, ganyan. So, pwede na ganito. Or like this. Ah, okay. So, ganito. Oh, pwede din ganyan. Oh. So, yun. I'm pretty happy with this purchase. Mga nasa ano po siya. Mga nasa 20 euro, 24 euro yata ito. And maganda yung materials. And nagbasa ako ng mga reviews. Okay naman. So, yes. Pink na pink. Gusto to ni Ruth. Gusto kasi niya yung pink para kay Ana. Hello. Hello mga gang. Ano, naka-edip ako ng konti. Ano na ngayon? 2 o'clock na. Naka-edip ako ng mga ilang minuto. And yeah. Nakagutom ako ngayon. So, gawa tayo ng fried rice. Garlic rice pala. Mag-garlic rice ako. Lagyan ko to ng sibuyas dahonan, guys. Meron ako dito. Subukan tayo. Siguro to. So, yan na yung aking late lunch, guys. So, kain muna ako, no? Dito ako kakain sa sala. A few moments later. Uy, kainit, grabe. So, paalis na kami. Punta kami kila Sheila para pagawa yung aking nails. Tapos, si Ruth magpapa-haircut for his swag. Oh, my swag. Yeah. For the vacancy. But you sure she can do that too? Yeah. Okay. Tinatanong niya kung Oh yeah, I must call the couple tomorrow for Saturday. no eh. Buwang. Si Ana, pag ano siya, impatient si Ana, ano siya, gumaganito siya. Pag hindi siya makapaghintay. Kasi parang ginagaya niya kami ng papa niya. I think it's Chloe. Hi, Chloe! Hi. So, andito na ako sa bahay ni Sheila. Chloe's here. So, una na si Ruth. Tapos ako kasi, parang hindi siya masyadong maghintay para sa hair niya ba. Pero, anyways, maghihintay pa rin naman siya, no, kasi hintayin niya akong matapos. Para with feelings ba? Wala na, yung bulaklak na binigay mo. You said you need, no, kay yeah, but you will plug him. No need. He thinks It's good. he thinks he's perfect. See? Ik had je gezien op tv over de Dadang. Oh, de schutting. Ja, dat klopt. Nu Makita vlog daw, gaan zien. be? Ano, be? Lalalala. Andito na naman ako. Nanaman ko numero ba? Sige, be. Nag-open si ng door kasi nga, di ba? Summer ngayon. Summer na summer. Well, lahi siya og ka ng aura ba sa summer daw. Mau ba? O kaan siya bright ba? Char. No? Naladiri yung mga hiraminta. Mga hiramintas. Ang buko daw. Mag-start na mi. Oh, kanida. Yeah. Ito yung kulay na pinili ko. Gaya ang Tagalog eh. Sama. OPI gel color. The past is always greener. Wala na mga halan daw.
The past is always greener. Kataas mabulo eh. Naman gali uban nga ako. Kasi summer, so gusto ko yung light na color. I think this is nice. Char. Nya, muto ni message na siya balik kay ako ra magisindang. It's done. Diba? Pusing sa Nice sindan ang color, kita sa no? kuan. Nice ng color. So, yan na yan. Yun na nga. Ito na, guys. Yung ating pedicure. Pedicure. Alot, kulot. And this one. No, nice kaya. Ang ganda ng kulay, no? Grabe. Ready and ready na for one Pasan vacation. yun yung kaugaling mong bangko daw. Wala, ugay laing mo daig na to. Kita na laing mo daig. Damuhin sa mong kada. Oh, cute ka. Ayo. Char. Halina kayo, ha? Halina kayo. Pag-appointment na. Ano pang hinihintay nyo? Buti ang idea yan eh. So, yun na guys. Time check. Ano na? Alas 9:30 na ng gabi. Pero, di pa may sinag pa rin ng, may sinag. It's a little bit bright outside, so, Wow. Di ko naman si Char. lisod matagalog, uy. Kanang, yun na nga. Tapos na po. Salamat, Dam! Antay na yung yung susunod na klan. Naghihintay na yung susunod na kabanata. Salamat, Dam! Thank you. Kita-kita You're na. welcome. Mag-to-Turkey sila tomorrow, di ba? Nice ka, no? Punta na kayo dito sa dyan, boss. So, kita yung andam, share beauty. Share beauty. Hindi pa na to eh. Ayu ha. Hindi pa lang, kita kayo bawa mo English. Share beauty. Alams na, nagugutom ako, so mag-drive-thru lang kami. It's busy. It is? Yeah. It's really busy, bro. Oh, then we just go. Sa bahay na lang kami mag-deep fry kasi nga medyo late na and si Oma ni Ana nasa bahay namin kasi binabantayan nasa bahay siya ba? Natulog si Ana na pero nasa baba siya ba? And pagdating namin uuwi din siya. Mag 10 o'clock na ba? So yun na. Kita-kita na lang tayo sa bahay. New haircut. Patadong? Diba? Di ba patadong? Right? Like it, right? Diba? Mush babush. How do? Na si Ruth, toothbrush na siya. Mag-brush na siya kasi matutulog na kami. Time check, it's already 11:10. Kanina pa kami nakauwi pero nanonood kami ng football kasi naglalaro yung PSV. Although hindi sila PSV fan, Ajax sila. Pero maganda kasi yung match kasi make or break siya ba versus Monaco. Yun na yung ating pa-vlog for today, no? Sana nagustuhan nyo kahit wala namang masyadong ganap. Pero I hope na-enjoy kayo sa ating video. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa ating channel, Pinoy Dutch Family Vlogs. And kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat. Duy! Mush mush babush!